Ayan, Florencia! Ang mga kasangkayan sa lahat ng barangay officials, representative pwede na po, Kit Gumana! Kada pair, nauna po sila 2 minutes. Galing. 8, 7, habol na nga habol, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Thank you so much, Miss Shaina Magalando, together with Mr. Dave Manubago. Oh, di ba? Galing. Pare pa imo tani yung figura. Time's up! Next pair, imurong taman ng figura, tikan sa pastoral sector. Let's welcome Miss Natasha Navarro and her partner, Mr. Aljan C. Gading. Sector, Miss Roslyn Valero and Mr. Jonathan Alcaraz. Hindi po sa center. Ito hamon hasamar late ay dasayaw nga gisisikati ang nagsasayaw hinipin na nga perli labi na kung nakisi-kisi ang hermana tan namumuna
8, May laman liwat sayaw na 7, bilugin. Aminudo, 6, sa lampapi, mga sarayaw Five. na sa Marleyte. Ang kulat 4, sa vida na Berlin, ang hermana, ang Three. nangunguna, inadarahamot nga ni Kapitana, Two. hindi pausan, mga and bisita. 1. Human na.